Okay, so para kanino nga ba si Osmo Pocket? So, if nag-start ka sa mobile filmmaking and kailangan mo ng action camera na on the go, so, ito yung pinakamagandang bagay na pwede mong bilhin. So, aside from may action camera ka na, pwede mo pa siyang gamitin as film. Hindi siya shaky and most of all, high quality siya. So, you can shoot ng video mode niya. Slide mo lang to. So, makikita mo na dun yung ibang options. Like video, photo. So, meron din siyang slow-mo, time-lapse, panorama. And, yun. Capable din siya to shoot in 60 frames in 4K. So, yun. Ang pinaka-lowest niya is 25. So, yun. Papakita ko yung mga sample footage na ginamit ko to. Like, sa music video, sa travel, and sa biking. So, doon may kita mo na siya yung iba't ibang pwede mong gawin gamit to. I would recommend this to one starting lang sa film or photography para lang matry niya kung paano yung composition, kung paano yung angles, transition. So, maganda tong pang-practice, lalo na sa mga beginner.